Lami kay ning gikaon ni ko ano butapang. Kalami agi nang dagko kay nga pasayan oy. Mo na akong paborito. Kalami pero mahal lang yung kayo. Di pa kita kapalitan ni dali-dali mga idol kay grabe sobrang laki mga katapang. mahal man kay ni. Ito ginagmay ra tong mga kaon ni balanghoy ra kamote. Pagkalami tulo akong laway naglantawan ng pasayan nga dagko kaya ba. Kami kini pagkaon sa bitapang kay portahan mo siya pero sa una nga pobre pa ni siya. Yung ipangkaonan ning wati ra biya. Kaoram ni wati. Sa padiyang mga kuan scorpion. Exotic nga pagkaon. Kaon biya ning botilya pod pero pare-pareha mi ani mo kaon pug botilya pero ira na ko tonlon tanan kay delikado ba. Yung sus ko mga katapang. Basig pagawasan ng botilya. Sa pana. Kagdan pa rin mong tinai. Kalami. Sarap ay. Grabe. Paibog-ibog rin ni mayo. Pero kakuan eh. Doon gina ko nagkaon tanan ba. Muhatag na siya. Napakasarap mga katapang. Galing lang kumain ito napakalaking shrimp. Di mo po manghatag tawana. Iba pala yung sarap pag malaki sa kalami. sa maliit. Gusto na kumukaon. Mupalit ko ani kay aron makakaon po ko. Sige sunod adlaw. Makatigom ko mapalit ko aning pasayan nga dagko kayo kalamiya. Paborit kay na ko ni. Ay kasarap. Kaway-kaway sa mga shrimp lover dyan. Kaugmay dong. Siyempre kaway-kaway sa mga Pero mabuang may kusgan. allergy sa shrimp dyan. Kahit may allergy, kumakain pa rin ito kasi sobrang sarap. Kana. Ano kung ganahan. Kaon yun. Kaon may hilig na ko. Hilig ka ng sa pading ubang suroy-suroy. Baka daya mo suroy mag lingaw-lingaw at sa mga lami kay nga beach. At sa mga ako'y pasuroyon. Ganahan kong suroy dito ragidritso sa mga kananan. Kaon ang akong hilig. Grabe. Dayon. Luwan ako ilang kasuroyan. Kaon ra rin. Kung sa'yo gusto. Inom gamay din pauli. Buti Hindi na na naman ganahan katapang. pa ng sigipag. Nakita ko itong Suroy-suroyan ng mga mall. Sorry mga tumakita. Diha makapalit patagahat ng mahal kayong baligya ang mga Sila branded. yung mayroong mga Kaon ray malaking bisyo. shrimp Bisyo dito mga sa panang Cebu. kaon.